inihahandog ng UPCMC Departamento ng Broadcast at ng Universidad ng Pilipinas, Diliman. Kasama ang Philippine Studies Association at DZUP. Ang pagdiriwang ng 100 taon ng broadcasting sa Pilipinas. Isang mapagpalayang araw sa ating lahat. Welcome to BCQ, Broadcast in Quarantine. Hatid sa inyo ng UP Departamento ng Broadcasting at ng DZUP. Pag-uusapan natin sa programang ito ang mga isyung kinahaharap ng media sa panahon ng pandemya at kung paano ito nakaaapekto sa lipunan at sa pang-araw-araw na buhay nating mga Filipino. Ang BCQ ang naging tugon ng UP Departamento ng Broadcasting upang idokumento at mapag-usapan ang mga pagbabagong ito sa Philippine media landscape. Nabuo ito noong 2020 sa panahon ng lockdown dahil sa COVID-19 pandemic. Nagpatuloy ang pag-produce ng BCQ episodes sa kursong Broadcast Journalism 130, Issues in News and Public Affairs Programs in the Philippines. Dahil sa specialized na subject matter ng kurso, naging tampok ang karanasan ng mga media practitioner, eksperto at mananaliksik ng mga News and Public Affairs Program sa mga panayam sa student edition ng BCQ. Ngayon ay kasama na rin ang BCQ sa internship program ng DZUP 1602. Sama-sama nating tunghayan ang mga kwento at karanasan ng media sa Pilipinas sa panahon ng pandemya. Ako si Ivy Claudio at ito ang Broadcast in Quarantine. Sa episode na ito na may pamagat na Mask Media, layunin ng mga producers na paglaruan ng salitang mask o maskara dahil habang nagsisilbi itong proteksyon mula sa pandemya, naging busal din ang panahon ng COVID sa media na humaharap sa sunod-sunod na mga hamon. A mask can signify two things, to protect but also to conceal. Sa panayam na ginawa nitong July 2022 kina Assistant Professor Fatima Gaw, isang researcher at dating profesor mula sa UP Diliman Department of Communication Research, Rappler Multimedia Journalist Rambo Talambong, at Assistant Professor Jose Marie Lanuza ng UP Manila Department of Political Science, pinag-usapan ang iba't ibang mga isyu na kinakaharap ng mga blogger, vlogger at influencer at ang implikasyon ng pamamayagpag nila sa digital platforms sa journalistic practices sa Pilipinas at ang paglaban sa fake news sa digital media ngayong pandemya. Napapanahon ng talakayan, lalo pat bahagi na ang mga isyong ito sa pang-araw-araw nating pagkonsumo ng media. Samahan natin si Andy Jeronimo sa pagtalakay sa Masked Media dito sa Broadcast in Quarantine. Pagdiriwang ng 100 taon ng broadcasting sa Pilipinas. Mga kasama natin sa ating talakayan ngayong araw ukol dito ang isang kilalang akademiko at researcher. Nakasentro ang kanyang pananaliksik sa larangan ng digital cultures at disinformasyon. Siya ay walang iba kundi si Assistant Professor Fatima Gaw. Salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Magandang araw sa mga tagapakinig ng BCQ. I'll go straight to the point na po, Professor. In an episode of Rappler Talk, kasama niyo po si Mr. Rambo Talabong. He mentioned na isa po kayo sa mga resource speaker ng kanilang programa when it comes to the topic of vlogging or blogging since your research focuses on misinformation.
Pwede niyo po ba kaming bigyan pa ng impormasyon kung ano po yung research ninyo at paano po ito nakaugnay sa vlogging? Nagsimula ang aming research when we were looking at the keyword Marcos history. And, you know, the expectation is you would see historians, historical institution or media outfits would be the top search results in that search keyword. Unfortunately, ang mga lumabas nga na top 10 results are in fact not from these institutions but from these bloggers and influencers. So maraming tawag sa kanila, no? Influencer, blogger, micro-celebrity, YouTuber, kung ano-ano pa. Noong 2020 pa namin ginawa ang pag-aaral na to at ngayon ngang 2022, napakalaki na ng role ng mga vloggers, influencers, and YouTubers sa public discourse. Hindi lang sila, you know, nasa periphery ng diskurso. Minsan nga, kapantayan nila yung media. Especially that the Duterte administration back then have encouraged these kinds of digital influencers to be part of, you know, reporting and the conversation at the government level. But the ultimate question is how credible they are. Is that exactly what you asked? So you mentioned po, no, that the Duterte administration actually encouraged this system, this kind of yung pagsikat po ng mga vloggers. Pero going back, ano po ba yung lagay ng media institutions during the administration of President Duterte? And meron po bang threats na nakaharap ang media before? From the very get-go, President Duterte was clear that he doesn't like the media because he says that the media is biased, always criticizing his government. And therefore, he is very pointed in the way he describes media. In fact, tinawag niya nga yung ang media na prostitutes, no? At na-pick up yan sa conversation ngayon bilang isang, you know, rhetoric against our media institutions and journalists. So that anti-media populism, kumbaga, populist siya dahil, you know, may tunggalian ang dalawang kampo bilang ang gobyerno versus media when in fact it's a false dichotomy. Ikalawa, meron ding talamak na I would argue harassment and bullying of media institutions, the closure of ABS-CBN, and the non-renewal of their franchise. Now, actually, a few days back, Rappler, after so many, you know, cyber libel cases they face, after a lot of, you know, legal battles in the court, have again faced another issue with the SEC with the registration and renewal again of their permit to operate. So may mga ganong, you know, usage of government apparatuses to try to, you know, stifle critical reporting. And I think ultimately yung isang third wave nga nito ay ang pagsikat ng mga, tawagin na natin silang alternative or, you know, the press that's outside of the mainstream like SMNI, Net25, yung mga religiously owned media institution na sumisikat nga ngayon dahil they're very friendly to the administration and they've always been friendly to the third administration and more so with the administration of Marcos Jr. So I think those three factors are a key element in actually encouraging the public to seek alternative sources of information like the influencers and ultimately lessen the trust in media as, you know, the professionals who would be able to responsibly report on facts and events in politics, in social life, etc. Nabanggit nyo nga rin po, no, na people are trying to look for alternatives. That's why the popularity of this bloggers and vloggers ay tumataas. So, meron pong mga recent news na ito daw pong mga pro-Marcos vloggers, they want to go pro. What does it mean to go pro for these vloggers? Napaka-murky ng definition of what professional is in the vlogging sphere. Kasi in general, when you look at all these YouTubers who are not affiliated with institutions, not sila considered amateur. Wala silang training, hindi mo sila kumuha ng college degree to perform this kind of role. At wala rin ethical standards and regulation that, you know, govern how they operate. So mahirap sabihin nyo na magiging professional sila dahil walang ganong mga structure in place to govern the profession. Kasi pag professional ka, you have to have responsibilities and accountabilities. And I don't think the vloggers and influencers have that. But increasingly, I think, you know, they're using the word, you know, professionalizing the job or, you know, being a professional blogger because they are increasingly
becoming, you know, number one, a big source of livelihood for a lot of people. I'm using this role of mine in spewing political propaganda, while at the same time earning from both possibly sponsorship directly from the politician or from the YouTube Partners Program. Kasi at least may 1,000 subscribers, kumikita ka na. Number two, nagkakaroon na sila ng, you know, organization. Meron niyang nireport tungkol sa United Vloggers and Influencers of the Philippines. At nagkakaroon na sila ng union, pero sort of an organization to bond together to, I guess, advance their interests. So kaya siya professional kasi nagkakaroon na ng community out of that quote-unquote profession. And I think yung last na lang ay yung mga skills that they have, I think we need to acknowledge that these are valuable skills. You know, more nung sila, you know, kumuha ng mga footages, kumagawa ng script, mag-edit, etc. I think these kinds of skills are akin to journalism, akin to media work. But of course, they're only learning it, you know, hands-on. Hindi niya inaral talaga sa school. Talagang sila, self-learning lang ang mga skills na ito. I think that is sort of a path to professionalizing it, pero napaka-complex niya para tawag professional. But I think if they call themselves professional, perhaps, you know, they are then asking the public to then respect them as professionals as well. So for the sake of the conversation po, sabihin na natin na naging professional sila, whatever that term means. Ano po yung, i-connect lang natin ulit siya dun sa focus din po ng research niyo, which is disinformation. Ano po yung magiging epekto ng pagiging pro ng mga vloggers na ito sa disinformation here in the Philippines? So kailangan natin nagkaroon ng distinction lang na iba-iba yung mga vlogger na yan. For the longest time, with what we know of this information research in the Philippines, may mga blogger talaga na may financial relationship with politicians. You know, hindi naman dito ang nagbayaran. Pero it's part of, you know, the transaction they have, promoting the candidate, and in exchange, or be given, you know, a salary, a regular salary perhaps, kung, you know, mayroon silang kontrata with a particular politician. So may mga ganong bloggers, especially the bigger ones, na mas, you know, libo-libo at, you know, minsan million na ang kanilang subscribers. Meron din yung mga nireport ni Rambo Talabong sa kanyang docu. Ito yung mga small-time vlogger, pero still, kumikita na sila out of that, you know, activity or livelihood. I think ang napakahirap lang i-judge dito is where's their accountability if they get, you know, this power to have a platform? Because media, as we know, is accountable to their audiences, to their code of ethics, to their best, to their, you know, employers, etc. Who are these vloggers accountable to? That's the biggest question. And right now, we don't know. But assuming that they are in partnership with the politician, we can assume that they are accountable to the politician and not to the audience that they're serving. Although, in their own rhetoric, they would say that they are ordinary people serving ordinary people's interests. So may ganun tayong imbalance or tension that we need to negotiate and better understand. But I think the biggest problem here is transparency. Di ba po ang naging source naman talaga nito na kaya gusto nilang maging pro is because in relation dun sa accreditation for them to cover yung mga gagawin ni President-elect Bongbong Marcos. So, accreditation for the palace. So, with that, kung maa-accredited po itong mga vloggers na ito as magiging official po silang source of information regarding yung mga ginagawa sa Malacanang, ano po yung possible effect nito sa news and public affairs sector? Definitely, there's gonna be competition because historically, media and the government has this relationship, mutually benefiting relationship. Mapapresscon sa Malacanang, the media will amplify that message, of course, with the lens of journalism, of critical reporting, ideally. But now that these vloggers are given access, privilegio yan, yung access to the government, they would most likely feel the need to report positively so they can get more rewards from the government, more access, exclusive interviews, even perhaps prioritizing them during the Q&A section with the press secretary. So may mga ganong little things that
would be not necessarily detrimental, but disadvantageous to media. That if, especially we've seen this with the behavior of their press secretary now, you know, if a media outfit is identified as anti-government or anti this particular administration, they would ignore the question, not even invite the journalist to the press con. So, ang hirap, no? Kasi kailangan mo mag-report about this administration, yet you're not given access to the very basic announcement and press releases. So, paano na yun? And even if we say, you know, that there's the recommendation that maybe the blogger should adapt some sort of ethical standards, you know, a framework that makes them accountable to the public, why would they do that if they're already being rewarded for their current behavior of not being accountable to anyone, right? So in summary po, ano po yung nakikita ninyo na future ng public affairs and news industry as a whole under the Marcos administration? The media industry needs to innovate. They can't do business as usual because the business as usual isn't working anymore. It's distancing them from the audience. The reason why these influencers and bloggers are so effective to begin with, because they're real people, you know, they're projecting authenticity. And, you know, when you watch their blogs, di ka niloloko, toong tao tayo, nag-uusap tayo. I don't think media has that. So there has to be some rethinking of how do we use media to reach out to people, to really listen to what they have to say. So there has to be some change that's going to happen there. I don't know the answer to this. It's a challenge to all our journalists. And perhaps this can also start in the academe, you know, when you teach journalist students or journalism students, or when you're teaching broadcast media practitioners, then you have to imbibe that idea that you're not anymore the authority when you graduate. Pahirapan yan. And you need to be more innovative in how we reach out to people and cultivate audiences. Maraming salamat po, Assistant Professor Gaw, at salamat po sa pagpapa-unlock ng sa aming interview ngayong araw. At maraming... Pagdiriwang ng 100 taon ng broadcasting sa Pilipinas. Makasama natin sa ating talakayan ngayong araw ukol sa pagpasok ng mga bloggers sa industriya ng news and public affairs ngayong pandemya ang isang award-winning multimedia journalist na nag-uulat ng mga balitang may kinalaman sa krimen, politika, national security, human rights at disinformation. Siya ay isang reporter mula sa Rappler na isang fellow mula sa Jaime V. Ongpin at Fellowship at Auschwitz for the Study of Professional Ethics. Siya ay walang iba kundi si Mr. Rambo Talambong. Maraming salamat po, Mr. Rambo Talambong, sa pagpapa-unlock sa aming imbitasyon. Kamusta po kayo? Hello, Andy, at hello sa mga tagapakinig ng inyong radio station. Salamat sa pag-imbita sa akin. I look forward to speaking with all of you. So, I'll go straight to the point po, no? Para po dito sa ating episode, we will be talking about the difference of bloggers, vloggers, and journalists. Sa inyo pong experience, ano po ba yung pinagkaiba nitong bloggers, vloggers, with journalists in terms of their production process? Siguro maganda muna pag-usapan kung ano ang pagkakatulad nila, no? Blog, vlog, at saka journalist. Actually, napakarami nilang pagkakatulad. Balikan natin ang blog at vlog. They are actually coming from the word logs. B-log, blog. As in, it's an online log of things. Mga bagay na nangyayari araw-araw, nilalabas mo. Vlog, it's in video form. Mga log ng inyong vid na nilalabasan mo ng videos. And journalists, if we go back to the definition of journalists, it comes from the French root word na jour, na day. Daily, may ilalabas ka rin. So parang pare-pareho lang kanilang trabaho. Pero ano bang pinagkaiba nila? Ang journalism ay matagal ng tradisyon. Meron talagang standards ito at alam ng mga Pilipino, mga tao, mga may nasa bahagi ng demokrasya, na bahagi talaga ang journalism para sa isang lipunan na merong demokrasya, kung saan ang mga tao ay nakakatanggap ng katotohanan. Pero ang blog, vlog, medyo bagong mga termino ito. Ito yung umusbong gawa ng internet. At dito, wala masyadong standards. Medyo free for all. At dito natin nakikita yung potential at saka ang dangers ng pagiging blogger at saka vlogger. Kasi ang saya maging blogger, vlogger, ang dami mong pwedeng gawin. But at the same time, dahil napakarami mong pwedeng gawin, parang wala ka rin standards.
As compared to journalists na merong mahabang tradisyon kung saan kailangan talaga naming ilabas ang katotohanan, kailangan may corroboration, dapat fair kami, at talagang dumadaan sa maraming nivel ng pagsasala ang aming trabaho tulad ng mga editors, at saka public scrutiny, at saka media watchdogs, ang nilalabas ng mga bloggers at saka vloggers, walang ganitong tradisyon na nagpapahirap ng kanilang trabaho at nagpapapino ng kung anong kanilang nilalabas. So madaling malito sa kanilang dalawa, sa kanilang tatlo. Pero kung ating titingnan na maigi ang mga mamamahayag na totoo, ay talagang mayroong tradisyon at mayroong pagsasanay na hindi talaga matatapatan ng mga bloggers at saka vloggers. Andy? So nasabi niyo na nga po, no, meron kayong ethical standards na sinusundan, especially for journalists. Pero in terms of motivation, ano po yung nakita niyong similarity or difference in terms of motivation para sa pagproproduce ng content nitong journalists versus bloggers and vloggers? Pareho pa rin ang aming motivasyon din. Maglingkod sa bayan, maglabas ng katotohanan. Pero ang katotohanan namin talagang dumadaan sa pagsusuri at saka sa objective na pagtingin sa kung ano ba talaga ang totoo. Kasi hindi pwede na lahat tayo gusto nating maglingkod sa bayan, sabihin natin na gusto natin ang palaganap ng katotohanan, pero hindi natin nire-respeto kung ano ang facts, kung ano ang mga datos, kung ano ang mga bagay na nagpapatunay sa katotohanan. Hindi pwede opinion lahat. Kasi diba, ang dami pong mga lumalabas na mga bloggers and vloggers lately. So, is the assumption that there's a rising trend of Filipinos preferring bloggers over credible media institutions valid? Nakikita niyo po ba na tama na meron tayong ganung assumption? Why or why not? I think valid yan. As in, talagang totoo yung issue o pangyayari kung saan ang mga Pilipino ay talagang pumupunta sa mga vloggers para sa kanilang pang-araw-araw na pagtanggap ng impormasyon at saka ng balita. Kasi nga, inaatake ng gobyerno ang mainstream media. Ang mga pinagkakatiwalaan dapat na media kung saan nagtatrabaho talaga ang mga reporter, kung saan sinasala ang katotohanan, at talagang kumukuha ng panig para sa isang storya. Ang mga vloggers kasi wala talagang filter. At nakikita rin ito, actually, nagko-coincide sa kultura ng authenticity na hinahanap ng mga tao sa creator economy. Kasi bagong-bago rin itong kultura sa internet. Naghahanap ng rawness. At itong rawness na hinahanap ng mga tao ngayon ay ina-exploit ng mga vloggers. Paano? Sinasabi nila na lahat ng kanilang sinasabi talagang galing sa kanilang karanasan. Kinausap nila matatanda sa tabi-tabi, kaya sinasabi nila na hindi totoo ang martial law. At sinasabi nila na hindi sila nagpuputol-putol ng kanilang report kasi ayaw nilang magkaroon ng censorship, ayaw nila ng editing. Pero kasi mali rin ang pagkakaintindi nila sa media. Tayo, bilang mga mamamahayag, ay tayo nagpuputol-putol kasi ayaw natin isama ang kasinungalingan, ayaw natin isama ang hindi naman talaga kailangan malaman ng mga tao. At yun ay in-exploit ng mga vloggers. Kaya maraming tao rin talagang pumupunta sa kanila kasi marketable sila dito sa creator economy na ito. Sir, you mentioned no, meron talagang rawness pa dito sa platforms na to, especially with the internet. And sinabi nyo na nga rin po na meron yung mga algorithms, sila yung nagtutulak ng mga ganito klaseng content. So with that, ano po ba yung mga regulations in place to keep vloggers in check here in the Philippines? Regulations, syempre tingnan natin yan sa government side, di ba? Ang ating mga batas ay hindi naman ganoon masyado nagagamit para tigilan ang kasinungalingan. Nagagamit ang cyber libel, pero hindi rin dapat ito ginagamit sa aking paniniwala kasi hindi ginagamit ito laban sa mga mamamahayag. At wala rin naman kasi natin, hindi rin pwede natin itulak ang anti-fake news kasi pwede na ito i-weaponize ng gobyerno, sabihin nila. Itong critical na report na to ay fake news, kaya kakasuhan kita ng fake news law. Kaya medyo tricky rin to, intindi rin to ng ating mga mambabatas, kaya wala pa rin tayong batas tungkol dito. Ang ginagamit ay kung anong meron ngayon, libel, cyber libel, na nawe-weaponize din. Tapos punta naman tayo sa mga plataforma. Siyempre, ang mga platforms ay parang gobyerno sila sa kanilang sariling mga plataforma. Ang goal ng mga platforms ay self-regulate tayo para hindi tayo ma-regulate ng gobyerno. Kasi the moment na mag-regulate ang government, wala tayo masyadong autonomy. So ang gusto ng mga platforma, mag-regulate sila. So naglalabas sila ng mga pahayag na kami ay may maayos na regulasyon sa aming mga platforma. Tinetake down namin, pinapatumba namin ng mga content kung saan nagsisinungaling ang mga content creators. Pero kung titingnan natin sa ating karanasan at kung gagamitin lang natin ang kanilang platforma, talagang alamak ang kasinungalingan. Talagang nagkakalat ang kanilang disinformasyon. Inahayaan ng mga platforma na lumaganap talaga
ang mga kwento kung saan talagang tagtad ng kasinungalingan. At karamihan dito sa mga kwentong ito, ang nakikinabang ay ang mga taong nasa poder at ang mga tao na kakampi nila. Bahagi na dito mga Duterte tsaka ang mga Marcos. Aasahan ba natin ng gobyerno tsaka at ang mga plataforma para i-regulate ang kanilang sarili para magkaroon ng sarili regulation? Wala. Wala kasi tayong incentive para sa kanila para mag-regulate. Ang gobyerno, itong mga taong nasa gobyerno, ito yung mga taong nasa poder na nakakakuha talaga ng benepiso sa kasinungalingan. Ang mga plataforma naman tulad ng YouTube at saka Facebook at saka TikTok, bakit naman nila pipigilan ang kasinungalingan? Eh dito nga sila kumikita, di ba? Dahil dumadami ang views, dumadami na talaga kinikita. Dahil dumadami ang views, mas maraming advertisement. At patuloy itong siklo na ito. Dahil tumatakbo ang mundo sa pera rin, ng mga tao hindi tumitigil sa kanilang ginagawa. At nakakalungkot ito kasi anong gagawin natin mga mamahayag dito? If you're aware po na yung 100 years of broadcast, we celebrated it, yung launch a while ago with DZUP and UP at the helm of it. And isa sa mga questions during the open forum is it the time to gatekeep media once again? So ano po yung sagot nyo doon? Tama po ba na ito na yung panahon na mag-gatekeep na ulit tayo ng media? I have always been against gatekeeping. Actually, wala na rin tayong karapatan para sabihin na mag-gatekeep tayo kasi wala tayong kapangyarihan mag-gatekeep. We have come crashing in to what we believe are the gates of information. Actually, sinubukan ng media pa rin mag-gatekeep pero hindi talaga eh. Hindi mo mapipigilan ng mga influencers, mga vloggers at hindi mo mapipigilan ng mga tao kasi nasa punto na tayo ng kasaysayan kung saan talagang democratized na ang paglalabas ng informasyon. Hindi natin pwedeng sabihin na amin lamang itong kapangyarihan na to. Hindi. Wala tayo sa kapangyarihan na yun. Lahat ng tao, kahit sino merong cellphone, kahit sino na merong boses, kahit sino na merong confidence na magsalita sa harap ng camera, merong mikropolo, magsalita at ipakalat sa internet, meron silang plataforma. Ito'y bagay na kailangan nating tanggapin. Actually, late na nga itong pagkatanggap itong katotohanan na ito. Eh. Ang tanong sa atin ngayon, dito sa lugar kung saan na lahat ng tao ay mayroong mikropolo, lahat ng tao mayroong camera, paano tayo lalabas bilang mapagkakatiwala ang pinagmumulan ng impormasyon? Kasi ito nga ang analohiya ng maraming tao eh, para tayo naglalangoy sa isang karagatan ng kasinungalingan. Tayo mga mamahayag, ang ating trabaho ay tayo dapat ang ginto doon sa karagatan na yon. Ipakita natin sa kanila na dito dapat kayo kumapit sa aming plataforma kasi meron kaming maayos na pagpapalabas ng impormasyon. Magagawa natin to kung ating susubukan ding magsalita katulad ng mga tao nagsasalita sa YouTube, gamitin ang kanilang wika. Hindi pwede na tayo ay nakatenga lamang sa ating ivory tower. Tama ba? Sa ivory tower natin, hindi pwede natin itulak na nandyan lang tayo. Kailangan natin tanggapin na talagang gumagalaw na at nag-evolve na talaga ang media landscape. Kasi kung hindi natin ito matanggap at hindi tayo gagalaw, mapag-iiwanan tayo. Mawawalan tayo ng mga taong lalapit sa atin kasi nga nagbabago na ang mundo. Dahil nagbabago ang mundo, bahagi pa rin tayo dito sa mundong ito, kailangan din natin magbago. With that po, with what you said and kanina rin na-establish natin na there's a validity in assuming na merong preference yung ibang mga Pilipino over bloggers more than yung pag-rely nila sa mga institutions, media institutions. And then there's this idea na itong mga changes with our media landscape is something that we should accept kasi hindi naman na nga natin mapipigilan. So, ang tanong ko na lang po ngayon is, what do you think would happen in a country wherein bloggers hold more prestige and trust from the people than journalists? Sa tanong na yan, sa tingin ko wala nang problema as long as meron talagang standards itong mga vloggers na merong prestige at trust, di ba? Nakakatakot kung ang pinagkakatiwalaan naman ng mga tao ay mga vlogger kung saan naglalabas sila ng video base lamang sa kanilang opinion at nagpapalaganap ng conspiracy theories. Katulad ng Taliano Gold. Pwede rin dyan ng kasinungalingan tungkol sa COVID. Nakita nga natin sa isang report ng Rappler tungkol kay Sangkay Janjan, isang malaking YouTuber, pinakamalaking Marcos YouTuber, kung saan siya ay tumaas sa radar ng mga tao sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kasinungalingan. At ito ang nakakatakot. Ang mga tao katulad ni Sangkay Janjan ang paniniwalaan ng mga tao. Kahit na klarong-klaro na nagpapalaganap siya ng kasinungalingan, kahit na wala siyang standards na sinusunod, ito ay nakakatakot na katotohanan na mangyayari sa atin kung hindi natin papahalagahan ang standards. Kahit nga hindi natin sabihin na ipaglaban natin ng mga mamamahayag, kung gusto natin tangkilikin ng mga vloggers, kailangan din nating malaman na
ano bang kanilang trabaho? Ano bang kanilang proseso para sabihan tayo kung ano ang kanilang sinasabi? Anong dahilan kung bakit yan ang kanilang sinasabi sa atin? Meron bang basehan para yan ang kanilang pinaniniwalaan? At dapat ba tayo maniwala? Kailangan nating itulak din sa kanila na mahalaga para sa ating lahat na mayroong impormasyon na tama, impormasyon na pinagbabasehan ng mga datos at saka facts. At kung ang mundo natin ay hindi babalik sa facts, hindi natin alam kung ano paniniwalaan natin. Actually, nangyayari na yan ngayon. Itong sinasabi mo na medyo sinasamba ng mga vloggers. In many parts of the country, ito lang realidad. Mas lumalapit sila sa mga vloggers kaysa sa mga mamamahayag. At anong resulta niyan? Hindi natin may pakita sa kanila kung anong katotohanan. Kahit na lantara na katotohanan, merong pamilyang nagnakaw, merong pamilya na merong nakaraan, na merong karahasan, pamilyang hindi pa humihingi ng patawad sa mga Pilipino para sa kanilang maling ginawa, ay babalik na Malacanang. Once again, that's Mr. Rambo Talambong. Thank you so much, sir, for allowing us to have this interview with you. At maraming salamat. Pagdiriwang ng 100 taon ng broadcasting sa Pilipinas. Makasama natin ngayong araw ang isang guro at mananaliksik mula sa programang Political Science ng Universidad ng Pilipinas, Manila. Siya ay walang iba kundi si Assistant Professor Jose Marie Lanuza. Disinformasyon ang isa sa mga paksa na kadalasang makikita sa kanyang mga pananaliksik. Sa librong Disinformation in the South, matatagpuan ang isang sa kanyang mga likha kasama ang political scientist na si Mr. Clive Arguelles na pinamagatang Media System Incentives for Disinformation, Exploring the Relationship Between Institutional Design and Disinformation Vulnerability. Maraming salamat, Assistant Professor J.M. Lanuza, sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Hello po sa inyo, sir. Hi, good morning. Salamat din sa imbitasyon. Hi. Sir, puntahan ko na po agad yung ating pong pag-uusapan ngayon. Bago po tanungin kung paano po ba natin kakalabanin yung fake news, gusto ko lang po bigyan niyo po kami sana ng inang parang recap po. Ano na po ba yung estado ng fake news sa bansa, especially after natawaging patient zero ang Pilipinas ng disinformation? Ayun, no? So nabanggit mo na patient zero nga yung pagkakakilanlan sa Pilipinas. Kung ang question ay ano yung estado, malala. We have not been better since 2016. Palala ng palala yung issue ng disinformation sa bansa. Mainly because nakakahanap ng paraan ang mga disinformative actors para mag-innovate. So kung titignan natin yung mga forma ng disinformation ng 2016, pase na siya kung ikukumpara natin sa forma ng 2019 at lalo naman sa forma ng 2022. So, lumalaki at lumalawak yung inaabot, no, ng disinformation. Nagiging mas mahirap habulin yung mga disinformative actors. Solid, no, yung kanilang paniniwala dun sa mismong disinformation. So, parang nagkakaroon ka ng multiverse ng mga katotohanan, no. So, yun, humihirap yung sitwasyon sa Pilipinas. Sa konteksto po ng pandemya, ano po ba yung mga factors na nag-add up po para lumala ng ganito yung disinformation? So, yung ibang factors, hindi naman siya dahil sa pandemya mismo. It was already put in place even before the pandemic, pero especially during the pandemic, the mere fact na lahat tayo ay nakulong sa ating mga bahay noong early months to the first year, you know, that led to an increase in social media consumption and online consumption, which is also why we saw TikTok skyrocket in popularity. No? At kung aaralin natin yung field, no, yung pook ng TikTok, malaking bahagi nito ang nagpapakalat din ng disinformasyon. So isa yun, isa yung napilitan tayong maging babad online. Pangalawa, sa panahon din ng pandemya nangyari ang mas malakas na panggigiit, no, sa mass media dahil sa estado. So yung pagpapasara ng isa sa mga pinakamalalaking mass media networks, no, yung ABS-CBN, nakatulong yan kasi it was already on the heels of disinformative propaganda kung bakit siya na-shutdown. At nung na-shutdown nga siya, it already solidified to the audiences na, oh nga, so may basis yung ibang disinformative claims. And it allowed other networks and other mass media outfits to get a share of the media pie or get a share of the audience pie. So ngayon, nakikita natin yung isa sa effects nito, yung pagkakaroon ng bagong mainstream channels na
medyo understatement if I say they're slightly partisan. No? They're highly partisan, and one of them has even broadcasted this information out, right? So ito yung mga nagpapalala no, dun sa konteksto ng disinformation. Aside from, syempre, the fact na yung disinformation infrastructure sa Pilipinas, alive and well siya. So kung kukulong sa bahay ang mga tao at marami ang naghahanap ng additional gigs, no, informal gigs, madali kang makakahanap ng opportunity kasi marami namang nag-o-offer. Sabi niyo nga po, 'di ba, malala na po yung Pilipinas, yung lagay ng Pilipinas in terms of disinformation. Ngayon pupuntahan ko na po sana yung paano natin ito lalabanan. Ano po ba yung basic principle na dapat nating tandaan kung gusto po nating kalabanan itong fake news or disinformation? One of the key points in the polarized environment in the Philippines is the idea na kaya merong disinformation at kaya merong disinformed ng mga mamamayan ay dahil sadyang hindi lang nila kayang umintindi ng totoo o ng tama. Kaya tayo nagkakaroon ng mga konsepto ng bobotante, kaya tayo nagkakaroon ng konsepto ng mga mamamayan, no? Which is simply not true. So kung meron tayong kailangan tandaan tungkol sa nature ng fake news at eventually sa paglaban sa fake news, kailangan nating tandaan na kaya siya kumakapit, kaya siya sticky no, sa mamamayan, ay hindi dahil wala silang alam. It's not because they don't know better. It's because it's salient. It's because it's tapping into latent anxieties. It's because meron itong natitipa na mga malalim na paniniwala or malalim na karanasan na nagbubunga or nanggagaling sa shortcomings ng democracy, ng democratic promise. So kung totoong inclusive yung democracy natin, kung totoong inclusive yung growth and development natin, wala tayo dapat makikita na hankering or na pag-reminis dun sa golden age, for example, no, ng martial law 20, 30, 40 years ago. Pero dahil hindi inclusive yung growth na natatamasa natin since post-martial law, hindi ito dama hanggang dun sa kusini dapat nakakadama nito. Madaling magkaroon ng audience ang claims na meron tayong mga politiko noon na ganito yung antas ng ekonomiya natin, napakataas, at kaya nilang ibalik ito pag ilalagay ulit natin sila sa pwesto. Madaling makahanap ng home no, yung ganong mga bagay. So, hindi yung paglaban sa fake news ay hindi usapin ng pagsasaksak pa ng mas maraming tamang impormasyon lang. No, kung hindi natin naiintindihan kung sino yung disinformed public, at hindi natin naiintindihan yung pinanggagalingan nila or masyado natin pinagpipilitan na tayo lang yung may alam, no? Hindi tayo makakarating sa kahit saan. Hindi usapin ng tama ako, mali ka yung paglaban sa disinformation. Usapin ito ng ano ba yung kayang, yung mga karanasan natin na kayang magpaisa sa atin, doon tayo mag-usap. Kasi lahat tayo pare-parehas naman ang gusto eh. Sino pong may gustong maghirap, di ba? Lahat tayo may gustong umunlad, makaranas ng ginhawa. So doon dapat tayo nag-hone in kapag sinisimulan nating sagutin yung fake news. Ngayon, paano ka naman po a-action na talaga? Meron po ba tayong mga legal actions na pwede nating gawin when we are countering fake news? Okay, so that's difficult kasi yung nature mismo ng fake news makes it hard. No? It's authorless. The memes are authorless, the points are, the posts are authorless. So, sino nga habulin mo sa legal action? Kung legal action lang, sabihin natin halimbawa, yung kaibigan mo yung gumawa ng fake news sa inyo, tapos may resibo ka naman, no? And we have libel, we have cyber libel, na still a slippery slope, di ba? It can be used against us, against citizens. Pero outside of that, wala, no? At kung meron man, hindi natin to dapat ipagbunyi. Lalo na sa Pilipinas na ang isa sa mga pinaka umaabuso no, sa paggamit ng disinformation ay ang Estado mismo. So ang pagkakaroon ng punitive laws ay pag-empower pa sa kanila. Outside of those, no, wala talaga tayong legal action kasi walang legal framework for it. A day or two after the elections, nagkaroon ng talks ng pag-institutionalize ng ganitong batas, yung pag-punish sa mga trolls, anti-troll bill. No? Pero kapag binasa mo yung proposal, kapag binasa mo yung ideya ng mga gustong mag-propose, sobrang ano niya, delikado niya kasi kahit ikaw isang private citizen na gusto lang naman ng clarity or gusto lang naman ng transparency sa boto ng isang senador sa isang batas, for example, pag paulit-ulit mo siyang kinukulit, pwede kang malabelan as troll.
So it's very prone to abuse. Kaya yung pagka-counter ng fake news, at least in our context, hindi natin siya pwedeng makita na one and done. You have a law, everything will be eradicated, okay na tayong lahat. Hindi siya ganun. Alam niyo, sir, that's very interesting kasi meron na rin po kaming mga interview on different aspects of disinformation, pero ang core pa rin ng aming napag-usapan ay disinformation. And kare-pareho po kayo ng sinabi na isa sa mga pinaka nakikinabang dito ay yung Estado mismo. So parang nahihirapan po tayong gamitin yung mga legal actions kasi parang nawawala na nga rin po sila ng use or mahirap pong hanapin yung regulations. Kung ganun po yung sitwasyon dito sa Pilipinas, ano po ba yung mas logical na course of action kung gusto po natin labanan itong fake news? Yeah. So, at the micro level, edi, kung sa individuals yan, we need to talk to people outside of our circles and we need to talk to them in a way na hindi judgmental, hindi, tignan mo, tama ako, mali ka, hindi ganun. No? Pero with that, we also need to understand that this information cannot be eliminated at the individual level. You need to look at structures, you need to look at institutions that actually enable and incentivize the production of disinformation. So that would require looking at advertising and public relations firms, political analysis firms. That would require looking at their customers, which are the state actors, no? Yung mga politiko natin mismo. So yung dahilan kung ba't hindi gumagana yung mga batas or hindi siya gagana ng maayos para sa atin is because it focuses on content moderation. But that's not what we want. We want process regulation instead of content regulation. So yung pag-shine ng light dun sa mga madidilim at nebulous na proseso ng disinformation, yun yung mahalagang buuin. So kung limited yung resources available to an individual, how can you fight fake news without endangering yourself? Hindi pwedeng ikaw lang. Kailangan marami kayong lumalaban. Kasi kung marami kayo, una, you can pull your resources together. Pangalawa, you can create powerful structures out of that group. At pangatlo, hindi kayo pwedeng maubos. Kasi madami kayo eh, nagsusuportahan kayong lahat. No? So, hindi dapat nating alisin yung ideya na we can do our part, tapos yun na yun, tapos na yung involvement natin dun. No? Disinformation as a problem, it's bigger than the rest of us. Sobrang cross-cutting nung effects niya. Yung mga disinformation ngayon na akala natin it's just a simple joke or it's just a simple prank or it's just stupidity, no? Pag tinignan mo yung effect niya in 2, 3, 4, 5, 6 years time, ang laki ng ripple effect, no? So, hindi natin pwede isipin na, ah, ako basta alam ko yung tama, basta hindi ako biktima, okay na yun. Ikukwento ko na lang sa mga kaibigan ko na mali yun. Tapos tapos na yung role ko. Not really. I just have one last question po, one follow-up question. This year po kasi ay nagse-celebrate ang broadcast industry in the Philippines ng 100 years. With that in mind, ano po ba yung magiging role or ano po ang role ng media institutions dito sa laban sa fake news? Napakahirap, no? Kasi yung media ngayon, naiipit siya eh. Kapag nag-take siya ng stand, ginigipit siya. So kapag hindi naman siya nag-take ng stand, hindi niya nagagampanan yung public service niya. So yung trabaho ng media sa panahong ito ay, una, manindigan. Kailangan niyang manindigan sa pagre-report ng katotohanan at sa pag-i-engage sa mas malalim na reportage. Hindi pwedeng he said, she said, broadcasting lang yung ginagawa natin. No? Let's ask the hard questions. Pangalawa, kailangan niyang tignan yung sarili niyang industriya at linisin yung sarili niyang ranks. Kailangan niyang i-refine yung pag-uphold ng iba-ibang actor sa kanyang ranks ng code of ethics ng mga broadcaster at journalists. No? Kasi hindi na napapanindigan ng iba ito. At pangatlo, kailangan niyang makita na hindi lang sa kanya nakasandig yung laban sa disinformation. Kailangan niyang makita na yung civil society, yung academics, yung mamamayan na binobroadcast niya mismo yung audience niya, kakampi niya yan lahat. So, ano yung community involvement ng media para ma-bridge yung gap at para ma-destroy yung distrust sa media institutions? Paano niya yun hinahandle? Kasi totoo naman eh na if we're engaging in responsible reporting, if we're making all of our reports transparent, that's a measure of trust, di ba? That makes us trustworthy. But at the same time, hindi patas maglaro ang kalaban. So hindi ko sinasabing fight fire with fire. Ang sinasabi ko, we need to go beyond our traditional roles.
kung araw-araw nakakasalamuha ng disinformative actors ang mamamayan, araw-araw din ba nakakasalamuha ng media ang mamamayan? Paano mo mabibuild yung trust kung hindi ganun? And that's very difficult. That's hard to scale, no? Resource-wise, that's very intensive. So, wala pang itsura ito kung ano yung totoong magiging mukha nito. Pero yun yung hamon sa media at syempre sa mga akademiko din sa pagtutulungan natin sa ganito, sa platforms din, definitely. Thank you so much, sir. At salamat po muli sa pagpapa-unlock sa aming imbitasyon na makasama kayo ngayong araw. At maraming salamat din sa inyong lahat na nakibahagi sa episode na ito ng BCQ o Broadcast in Quarantine. Sana'y makasama namin kayo sa susunod pang talakayan tungkol sa mga issue ng media sa gitna ng pandemya dahil hindi naka-quarantine ang malayang talakayan. Pagdiriwang ng 100 taon ng broadcasting sa Pilipinas. Sa pagdiriwang natin ng 100 taon ng broadcasting sa Pilipinas, mahalagang balikan at alalahanin ang nakaraan. Gayun din ang pag-usapan at suriin ang kasalukuyan. Naway patuloy nating ipaglaban ang isang malaya at mapagpalayang media. Dito sa DZUP, patuloy naming aalamin, susuriin at iintindihin kung paano nga ba nagbago ang media sa panahon ng pandemya. Maraming salamat sa inyong lahat na nakibahagi sa episode na ito ng DZUP Broadcast in Quarantine. Sana'y makasama namin kayo sa susunod pang talakayan tungkol sa mga isyu ng media sa gitna ng pandemya dahil hindi na ika-quarantine ang malayang talakayan. Ako po si Ivy Claudio. Maraming salamat at isang mapagpalayang araw sa ating lahat. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng UPCMC Departamento ng Broadcast at Universidad ng Pilipinas, Diliman, kasama ang Philippine Studies Association at DZUP. Sa pagdiriwang ng 100 taon ng broadcasting sa Pilipinas.